karton lang ang pinadala mo sa akin, ha? Gutom ka? Hindi pa ako nakain. No. Kaya ako kumain eh, para magtipid. Ano, Macdo? Ano pa ba, Macdo? Kung gusto mo, darling. Iba ang dadaanan natin ngayon, yung diversion road. Di ba sa Malbar, kakanan tayo lagi? Kakaliwa naman daw tayo. Tatry natin, sabi nung mas malapit ng konti. Ang labas natin yung yung kalahati ng Padre Pio. So, tingnan lang natin. Try. At kaya may bagyo ba? Ano kaya bibigay natin kay ano? Hindi tayo dadaan sa Macdo. O gusto mo? Ano ba? Prutas. Drink responsibly. Whatever your mood, get into the Light Life. Sun Mig Life. Drink responsibly. Iba man dapat ito. Hanapin ang botante ang presinto o polling place kung saan siya bumoto sa precinct finder ng COMELEC. Magdala ng kodigo ng mga ibobotong kandidato para maging mabilis ang pagboto. Huwag magdala ng sariling ballpen dahil merong nakalaang marking pen ang COMELEC na magagamit ng mga botante. Bawal po na bawal ilabas ng presinto ang resibo ng inyong pagboto. China, ganyan ang klima, mami. Malamig lang. Pero walang araw, ganyan. Parang makulimlim. Pero sobrang lamig. Ganda nga ng bonnet ko, tsaka ano yun, gloves. Nakatulong talaga. Siyempre, di ba, inaasahan mo na may inaayos ang trabaho nila, pero eventually ganito napansin tayo. Kaya nga, anyway, ang po natin ang chairperson ng House Squad Committee, siyempre nating sugit dito sa Bantay Balita sa Kongreso. Wala po kita, ito si Congressman Robert A. Esparvas. Good morning, Congressman, and welcome po kayo sa Bravo DC Davao. Magmamakdo kami. Chicken.
burger steak. Bumili ka na rin. Salubong natin kay tatay yun. O iba na lang. Kaya na. Okay. Pinapay ng vitamins. Aling vitamins? Vitamin C. Oh? Oo naman. Pag siyempre, hindi ko na nainom ako, tulog ka pa eh. Nakakalimutan ko. Pag ganun, magpusa ka na. Nakakalimutan ko na eh. Tanga ka. Tanga ka. Solo na naman natin ang bahay. Baka may mangyayari na naman. Diyan sila nahihirapan eh. Sa tulay na yan, yung malalalim. Kahit sa Santo Tomas, di ba? Ganun sila. Hirap sila. Ang lalim kasi. Silipin mo kung ano na nagagawa. Ayan, yung tulay oh. Kung may semento na ba, alam ko nagpo-poste pa lang sila eh. Ano kaya pag may tubig pa? Ayan oh. Kaya meron na. May ano na nga. Oo nga, pero bakal pa lang, wala pa semento oh. Mahirap yan eh, no? Bakal no? Mahirap yan. Talagang ma-dibdibag ano yan. Magaling ang magagawa. Correct. Hindi basta-basta yan. Ito pala yun, mga presidente, tomboy. Oo naman. Basta gusto ng mga tao. Para mahinang nila lang yung presidente ng union ng NXP. Kami nung dapat yung presidente nagpakulong din. Pati kasama na sa labas. Eh, ano yata siya eh. Sinibak na. Ah, sinibak na? Oo, yung top 4. Marami yung tomboy? Oo, presidente yun eh. Naglilid na lang siya sa labas. Kaya nga pinababalik eh, di ba? Pero, buhay yung presidente. Maamukat din magtrabaho yun. Walang yamo pala ang laki na kinakalto sa empleyado. Turan. Diba? Milyon sa isang punyon. Kaya yung iba, yung pumapatay, yung vice presidente din eh. Sa ibang company. Sa laki ng pera. Buti na lang naayos na. Balik sa trabaho. Kaya lang, 17 pa rin. Correct. Dahil nung pag-welcome nila, wala nyo pala. Kaya ako na lang, taon na lang ha. Mamaya na lang pag uminom ka. May straw, wala. Oh, kapatid ni Herbie, ang dumi oh. Palinis nyo.